Guys, meron pa tayo ditong sasakyan na ayaw umandar. So, subukan natin kung bakit. Hanapin natin. At ayusin natin. So, ayan. Kahit pahitin mo yung ignition switch, nagkiklik lang siya. So, hanapin natin. Check natin yung battery. Gagamit tayo ngayon ng digital multimeter para masukat natin yung battery kung hindi ba siya lobat. So, itong negative terminal ilagay natin sa ground, tapos isang positive terminal ilagay natin sa positive terminal ng battery. So ayan, meron pa siyang 12.8 volts, ibig sabihin full charge pa yung battery natin. So, subukan natin siyang i-jump start gamit ng itong alligator clip. Yung dalawang dulo ikabit natin sa ibang sasakyan. So ilagay natin yung isa negative, ito sa positive. Tapos subukan nating paandarin. So ayan, ayaw pa rin ng umandar. Ngayon subukan naman nating i-direct yung terminal ng starter solenoid sa positive terminal ng battery. So ikabit natin ito doon sa dulo ng starter solenoid. Medyo malalim po siya, mahirap makita. So yun, banda kakabit natin sa terminal ng starter solenoid. Naikabit na natin yung dulo nito sa terminal ng starter solenoid. Subukan naman nating kabit sa positive terminal ng battery. So ayan, umandar po siya. Ibig sabihin gumagana yung starter ng motor natin saka yung starter solenoid. Dahil umandar siya, paandarin natin ng kahit mga 5 to 10 minutes. Tapos patayin natin ulit para subukang paandarin. Ngayon patayin na natin kasi tapos na yung 5 minuto. Patay na po siya. Subukan natin ulit paandarin. So ayan, nagkiklik lang siya. Ibig sabihin baka yung relay. Check po natin yung relay. Ngayon hanapin naman natin yung relay. So sa sasakyan na ito, yung relay niya is dito banda sa ilalim nakatago. So hanapin lang natin. So ayan po siya. Nakatago lang siya. So, ito yung relay. So subukan nating i-check. Unang-una physically muna kung wala siyang physical damage. Pag wala naman, subukan nating i-check sa multimeter. So ito siya ngayon. Kung mapapansin nyo, kinain na siya ng kalawang, lalo yung mga terminals. Butas na rin. Malamang pinasok na yun ng kalawang at baka naputol na yung mga connection sa loob. So hindi natin siya i-check, palitan na lang natin ng bago. Bili muna tayo ng bago. So yan po, pag bumili tayo, dali na rin natin yung relay para makita nila yung sample. Ito na yung binili ko. Makita nyo bago siya. 12 volts, 40 amperes. Tsaka malinis. At yan o, may tak pa siya. Hindi ko alam kung ano yan. So i-compare natin dun sa luma. Ito yung bago, ito yung luma. Ayan. Ngayon ikakabit natin yung bago para masubukan natin kung magandar siya.
Kabit lang natin siya doon sa socket. Ito. Makita naman may guide naman siya. So pag nakabit na natin, subukan nating panda rin. Ayan po. Manda na siya.